Kapay nga gabi hay yung tanan. Thank you niyo pagkadi. Salamat niyo paghatagin oras, pag-araman pulong Dios. Your labor is not in vain. Sa rin pa ni Lord. Ay word. And then, ang Ginoo na magbalo sa iyo. Ito yung pagiging faithful nga disciple ni Lord nga pag-aramhan niya pulong. So, waray man medyo pa niyo kuan, gusto igyakan or ano? Yeah, bakit ito mapagyagan? Alas 7 na. Sige, teka nga na natin prayer. Okay lang, Brother Jerry, kung mag-open ng prayer, ha? Okay, good. Oo. Okay. Sige. Let's bow our head in the presence of the Lord. Yes. Lord, thank you again for today. Thank you, Lord, for everything you have done for us. Yes, Lord. For your protection, guidance, and mercy. We glorify you, Lord, we praise you, and give thanks to everything you have done for us. We pray also for this afternoon, for this evening, that we may be enlightened by your word through Yes, Lord. the book of Romans. Thank you for Brother Paul in his faithfulness in teaching us your word. And we pray that through the Holy Spirit in us, Lord, that we may be able to grasp and understand your message, Yes, so Lord. that we can share it also to others. Amen. Yes. This we ask in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, thank you. Mada ko lakuan, gusto i-workout aton kining study, culture nga i-workout. Diba, after ko magbasan passage, tapos manawin ko kot nga verse like Isaiah nga nasa ko nga the grass withers, the flower fades, o kaya Matthew, amo nga takkuan. Pagka man kita pag-quote, okay lang magsari ka mo nga thanks be to God. Okay. Oo. Thanks be to Jesus. Oh, kaya magapitan naman kan pastor team. Mga pahiya. Yan practice na gap namin tayo staff ni Engineer Dino. Kaya po. Thanks be to God. So yan na, aton agenda yan nga gabi sa Romans chapter 1 verse 28 to 32. And aminin naton last verses ang chapter 1. So next week chapter 2 na kita. Praise God. So hinahiya nanamnam nato nan every passage adi di Romans and theology na gintutot do ni Apostle Paul. So aton ginkukuan haya. So yan na, basahon ko aton passage na Romans chapter 1 verse 28 to 32. Pamatayon taan pulong Ginoo. And since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up to a debased mind to do what ought not to be done. They were filled with all manner of unrighteousness, evil, covetousness, malice. They are full of envy, murder, strife, deceit, maliciousness. They are gossips, slanderers, haters of God, insolent, haughty, boastful, inventors of evil, disobedient to parents, foolish, faithless, heartless, ruthless. Though they know God's righteous decree that those who practice such things deserve to die, they not only do them but give approval to those who practice them. The grass withers, the flower fades, but the word of our God shall stand forever. Thanks be to God. Wow. Thank you. Let's pray. Dear glorious Father in heaven, we praise you, we honor you because you are almighty, faithful, and gracious to us. And we humble ourselves, Father, that you allow us to have an understanding this passage na imong ginhatagamon. Thank you that you are the one who gather us here. Thank you hanin mo pagiging provider this past days ngan maabot pang adlaw. And Father, let the Holy Spirit na mag-work out hamon na, mag-teach sa amon, mag-correct ka amon, mag-review ka amon. And we ask for forgiveness of sin that every day we fall short to sin. And thank you for the atonement sacrifice of your Son, who is our Lord and Savior, that in Him we have
forgiveness of sin, and redemption. We praise you, Father. We honor you. We pray this in the mighty name of Jesus Christ, as our Lord and Savior. Amen and amen. So, amin taton ko niya na aramon ani na yan na kung anong tanay ni nga kuan ini nga passage nagtikang nga word nga and since. So iniya usa ini nga ano niya previous nga topic and previous passages. Kainomdom ka mo? So, oh, ano niya ko ang previous topics. Bayan ko pagod. God give up. God give over. Sorry. Yes, and ginkuan na hira ba babayan na hira as kuan expression amiton kuan itong nga action ni God towards haniya gin give up asyeton kuan ni God judgment and expression haniya rat because han ini ng mga tao nga ira ginihimo. And then ano na ira ginihimo is they suppress the truth. And then gin illustrate pa ito ni Apostle Paul verse 25 na paano nila gin suppress ang truth, how they suppress the truth. So nagsaring nga tayo Apostle Paul nga they exchange the truth of God for a lie. And then habang gin-meditate ko itong nga passage na sulod ko na hinumduman ko ang verse ni Genesis 3 han panahon na ginsusulay ni Satan Eve. Diba? Na ang truth na about God nga nasa ring God nga ayaw ni pagkaunang bungahan tree of knowledge of good and evil kay you surely die. But sumiring ni Satan, diri ka mamamatay. Mababaro ka lang, mapapares ka kan God. So, amo godan siyahan nga pinakakatikangan nga nag-exercise pagiging unbeliever o pagiging unfaithful or faithless toward God. So, ametiya. So, yan na, ginkuan ha ato ni Apostle Paul and reason kaya ano ini kaya no higad asyeton judgment ha era na nag-give up higad gin-give up hera ni God ginpabayan hera ni God toward an era hingyap nga an era hingyap is or desire is malalaswa, diba? Covetousness, lewdness, kalaswaan itera hingyap. Yan naging pasagdan na hera. Kay they always suppress the truth. Ano to di kuan God's kuan to alay. Word din na. Ang words kanina may dimension suppress the truth. They exchange the truth about God for a lie. Oo. They exchange the truth about God For a lie. So, to, nera ginihimo ni ng mga unbelievers. Ang ginihimo ng mga unbelievers is they do not worship the real God. They not serve the real God, the Creator. But what they do, they worship the creature. O, di ba? So, creature. They worship man. And then, naman to, nagsirangyapi God Exodus, time ni Moses nga, do not make gods. Do not carve. So, bisan nga ni, nagsusugo na dito Old Testament na ayaw kita pag himuhin ladawan nga, himo naton nga Diyos. Na in the image of likeness of man, or heaven, so ganito ya, or heaven above. So, hinupat ato heaven above. Labot lang angels is God. So, diri nga niya nagpapahimon iya image. Okay? So, amo itong kuan naton nga ang homosexuality is usaya nga expression ni God and God's wrath. Being LGBT, pare man na dito LGBT plus Q, ano to Q plus, bagan EQ plus man. So, imbis nga doon wala natin gender na, kaya talaga
this, kuan na ko talaga, era. Futile na ko na thinking. So, asyeton kuan naton, topic ni Apostle Paul, Ito ang mga exhibit. mm. Mga Diyos mga yatira. Oo, tama, conscious. Pero kaya yan, makadyo sila, i-selected. Ano gawin? Condition. Conditional naman itiya kuhan. Nato yung Diyos, pero bigyan niya nato with kapatid, Yes, Iya laging justify or iya mga kuhan. True, itiya pagtuho. Yun ay kami kira dira ko makaya. Hindi magpagbuo. Mo da. Hindi po, ipaman. Paano? May da kasi gyap mga pastor di ba nga transgen. Oh. Kuan na gud na balik ko dira pagkalalaki. Oo. Naging trans woman ba? Nagbalik iya. Oo, di ba ang pageant nagap. Igipag, niya susungan ipag, iya, pinatabay. Oo. Guwapo gud diha yan nga. Kuan. So, we do not want. So do not judge. Basta buhay pa. Impartial. Oh. Do not partial. Impartial. Oo. Ang mga akala niya lang. Pero may pwede kita kuan pero makauna-unang sugal ito kay magyapan ginahataga ni God na mga details or references ano ba kuan ano ba karugsingon na iaging give up. So amo to na kuan gyap niya. God is God. He can give up niya, kaya niya choosing. God gives it up. Pero niya choosing, hindi niya give up. Dire That's why he is not slow in his promise in coming here because he still wait because he chose it to come to repentance. Sunod na ito nga kuan nato. Yes. Ano to? Ano natin? Pero hindi kita marap. Do not judge nga dire na era. Oo. Hindi kita maharap ito. Dire nga niya mag-repent and mag-believe on gospel, dire niya masisave. Kaya those people who God's elect will have true repentance and true faith. And then because may dera true repentance and true faith, ginwo-work out nera, may the fruit. So they live accordingly what God's command and what God's favor ba kung ano ba't kuan ni God and ipapaboran ni God nga mga butang. And then namin yan last passages discuss kap ni Apostle Paul na practicing homosexuality is dishonoring to your body. Doing lewdness o kalaswaan is dishonoring to your body. It's not an honorable thing. Di ba to do? Sa pagiging malaswa, di recommend this is nga ako di ra ko tuso ganito. Guilty gyap pakitiya. Umagigap kita ito, di ba? Pero di ra ako homosexual na guman. Kalaswaan na nga nagyap ako. Lalaki. Lalaki gyap. Labi pa gud. May kalaswan. Oo. Oo, may da. Labi pa gud yan na jogging. Gikuan kita kung o sa lang balaw nato na miss, guilty na kita kitanan. So amo to nga kuan niya, at least ato yang mga butang is reminder haton ang warning gihapon nga kinahanglan naton diri himuon para makuan nato na ma-maintain ba naton, ma-workout naton kung ano ba true Christian, what is God's children or God's people. Okay, so amo to niya kuan niya and then i-clarify na natin ni. So ano naton passage niya araman niya na ang ginistorya na didi is unmanner or sins. Ano na kung ba ini? O erain. Sins, manner or time. Tapos state. And object. Hanera state. Ini. Tapos subject.
ini nga day. So ini nga day, previous verses, amin na nagpa-practicehan mga nagsusuppressan truth, han practicing homosexuality, di ba? Malabo man ini nga blue. Sin. May daka mo ito comment regarding ito yan na first nato na kuan observation. O sige, ano tayo? Ha? Furthermore? Ha, ini tira. Furthermore, oh, since. So, ito yung kuan naton, the unbeliever. So, ano kuan ini, another word ini nga, Greek word, ini nga did not see fit. Greek word niya is another kuan niya, word is testing. Testing or trying. Matiya kuan niya. And then, did he acknowledge, ano taniya another word? May ka mo idea? To what? Acknowledge? And to accept. Accept. To believe. Believe, to believe. Nice pa. Oh, knowledge. Tama. Nice. Tama. Nahihit mo takwan. Understanding or knowledge. Another word niya. So yan amin ni ang description nera ang nagsusuppress ang truth. Ang description nera ini ni Apostle Paul era is anera kabutangan asya inera. Era kabutangan is derera kung another word is derera nagtitisting pag-aram or pag-intindi ha Dios. Very good. Asya nga nagbubuhat iran homosexuality. Asya na nagwo-worship era nagsiserve era creature. Kay because diri nera gintratry, gintitistingan pag-intindi kung ano ang Dios. Nasa rin nila. Kaya, basta wala lang akong tao pinatapakan. Okay na. Ilang ang basic. Oo. So how sad liwat nga they ignore kung ano liwatan kan God. They ignore the truth about God. Diba kung true nera pag-ignore, era gin sisaring pa natin gin justify nera anera na mali nga ginihimo. Siring mo pa sir nga at least wari ko gintatamakan kung ila ko magbinakla. Amat era siring, di ba? Di rin man ikaw ito, di ba? Di ka man bakla. LGBT o among God. Yes. Pero makikita natin na scripture, nasa That also questions that your works make you worthy of the mercy of God. Diba? Kaya mo na kinimo, salva ako. But di rin mo. There by works in salvation. Yeah. So, Isan ka pa santo-santita nila tapos kunuhay. tapos wala ka mag-aram ito Yes. word ni God. Kasi natuman ako ng Jesus. At simba man ako. Atag man ako simbahan. Again, ako na ito. Action, works. Amo di mo proof. Yeah, hindi mo faith is alive. Faith, dapat yung minihin ko. Amo na ito. Kung wala ka magkilala niya pulo. Amo ganito. In example, the wrath of God is presented into these people. Suppress the truth. Kasi convenient sa kanila. Gusto nila. Amo nila. Himoon. Gusto. Desire nera. Amo desire nila. Lawas. May amo king. Namimil na kung lalaki. So, amo to na kuan, gin-explain kasi gapito ni Apostle Paul kay because ini na mga tao diri manggudira
Oo, Diyos. Pero yung nila, di ka God. Kaya na, Hera na't maging God. mga kuwan ng hindi tatawag ng importance ng tao. Ito nila. Kaya ka ng kuwan, hindi ka ng Hispan nga, hindi ka ng Kastila, yung mga mata. Kita makakalat. And to that point nga, hindi ka mag-judge. And pero kay, consider ito yung mga kuwan. Pero mga to, as Christian, you can judge it kasi believer. You cannot judge kung hindi believer. Gina-review tayo natin kasi Christian kung nakasulahin ka na. So, we are allowed to review. So, yun, kaya na-consider na believer. So, hindi review ka. Pero, kasi yung pinira teaching. Kita mo, araw makita nga na kung grabe dito ng Word of God. Pero mapagyo. Ang problema ng mira. In terms of knowledge, Pero ito, nira. ay matagal naman ito. Wala man ito, may dalim siyang kayo na pali. So, hindi mo ito review. Yan, kung hindi mo ito po, hindi mo na siya knowledge, hindi mo na problema. So, amo to nga ko na verse 18, di ba, in early verses is about I am not ashamed of the gospel because ini nga gospel is amin nagiging righteous sa nga tao. So, na nga to ng God's wrath. So, ging clarify ni Apostle Paul, tagaan kitang reason, kaya may he God process nga, igra-righteous niya elect. Kaya because iya mga elect, an state or condition na iya mga elect, amin ang mga characteristic or manner ng elect. So, kinanglan nila maging righteous. So, naging righteous sila through the gospel gyapon. Through Jesus Christ. Yes, so, having faith. Through saving faith. Saving faith. Okay. So, yan amin niya, sige, CR. Kanina, ginkuhan gyapon description ini ng mga tao nga nag-give up ni God. Era description, era manner, ito yung mga vices. Masising natin vices or mga kasamaan. Okay? So yan amin niya, clarify pa ni Apostle Paul na ini mga tao nga may mga vices. Though, amin niya, oo.
Lobat na change power. Amin ko na ito ni God, application is every time may dagita na diri ni para gipiniakon. So every time nga ni nga may dagita na babaruan, i-apply naton. So amo to personally ko kuya gininahinay ko pag-apply. And then last amo to topic naton next week is chapter 2. So next week ko na lang share iyo. Hinahinay ko lagi gina-apply tiya. That's why amo to na ni kung situation na akong partner na inigura ko nga makasal kami. Amatiya. Kay makuri nga nagpe-preach ako nga dili ko gina-apply. Number one, namin nare-rebuke ko talaga ako. So, oo. So next month na to. Next month at hopefully okay nan mayor and kun ko gyapon kwarta para sing-sing. Basta mari kun na simple na nga pangaon, mari na program kun la civil lanay. Oo. So, mas mo kun kasi na kay akon ugang ni diri pa dayan na time. Oo. Oo. Para bangan pamati ko tak partner diri pagyapiya so ganito na gusto. So sige lang ako lagi praise bangan diri pa time na kuan. Diri ko pa nga gina-invite ko gadi tag sa TBC diri pa man naupod na partner ba. Direk maaram. Oy, do not judge. Bakit diri pa time? Ama to pray, gipe-pray ko kan God niya nga Oh, pag believer nila. So, di rin nalalaman ito. Yes. Ay, makumbinsi nga nila, kukuha mo nila, May iba na reliyon. transport mo. Nadirera kay o danera aman nakakasad kay era gid po proteksyonan era relihiyon or tradition. So direra na nakadut ka matuoran. Kaya kay itira pag na religion man it Luwas. Oh. Relationship. Yes. Ano ito nga, how can we know if nothing will let them hear the Word. gospel? O ano itong Romans 10. 10 verse 14 nga, Oh. yun ang lamin mo si Sir para mga sigurito ay Yes. So amo to gyapon akon kuan ginsharean ko na gatong gospel tak partner ko kadamo na pati namamati man niya. nakakaintindi. Papakanan ko laya warila bagan diri seryoso diri seryoso at baton. So to gipipray ko na lang nahulat lang ko timing ni God. Kay ako personally first nga pag share akong gospel, diri ako nag-response dayon. Makadama na ako nakabati. Perfect time. God's plan ba? Calling in God's time di ba? In God's sight. So, amati and then next kuan na naton is hanan to. Actor naton day nga na naton action not only do naton action. First action naton ani object naton first action is them, people, object people. Tapos they not only do them. So ginihimo ko talaga nera. Comparison. Ikaduha nera nga action, approval to those who practice them. So amin ni kuan dire lang ginihimo era pag gina-approve. For example,
nagbubuhat ng homosexuality, ginuugupan pa nila. Ginja-justify pa nila ni Badiri. Kung ito, okay lang ito. Di ba? Oras nung Wari ka gintatapakan. oring mag-apelita kung tatawagan. Oo. Hindi man naragawa. So, another word approval is consent. Consent. No. Kung nakatagalog, pumapayag. And then, meron ka, Oo. natugot ka. Natugot, oo. Regarding an approval, may dagapit dito sa scripture, Luke chapter 11, verse 45 to 48. Basahon ta. Luke 11, 45 to 48. Ano ya? Pati pa naman ako kinukuryan. Nagugutian na. Kunti yan naman ito ng liwan niya. Bible. One of the lawyers answered him, "Teacher, in saying these things, you insult us also." And he said, "Woe to you." Pati hindi Lord, Nasa rin, ang mga Lord Jesus na nagyakan nga, "Woe to you." Lawyers also. Woe to you, lawyers also, for you load people with burdens hard to bear, and you yourselves do not touch the burdens with one of your fingers. Woe to you, for you build the tombs of the prophets whom your fathers killed. So you are witness and you consent to the deeds of your fathers, for they are killed them and you build their tombs. So nera father, era ancestor, namatay hin prophets ng padarahan Dios. Ang ginhimo nera ancestral father is ginpatay era. Yan ang ginhimo ng mga lawyers or scribes, ginpahindugan peran mo pa ng mga lubngunan. mga ancestor. Oo, taga nira mo pa nga tom. So pinaagi ng taga nira mo pa nga tom, baga niran pumayag. Tutolerate. O gin-consent niran o ginhimo nira. O nira ginhimo nira. But give approval to those who practice it. Because And then last nga nagkoniya yung supportahan pa nila. yung suportahan pa nira. Tagaan pa nira mo pa nga lubnganan ang nagpatay mga prophet. Kaya ito na siya. Sige, kung saan ka masaya, supportan mo ka. It's wrong lagi po na no. Ngayon kasabihan nga sa dito. And then nasinggit Acts chapter 8 verse 1, Saul pa ni nasinga di he Saul approved of his execution, and there arose on that day a great persecution against the church and in Jerusalem. They were all scattered throughout the regions of Judea, Samaria, except the apostles. So ibisan ni Apostle Paul and Saul pa he gave consent na patayon ni Stephen. Oo, yung labit ba ito? Oo, di ba ang mga tao gusto na patayon, murder. Ano siya ng Saul? Sige. Guilty gyapon niya. Di ba? So, amin niya, sari ko pa kanina, inintanan, hi Apostle Paul, amugyap hi Apostle Paul, handiri pa ya Christian, asya niya manner nga nihimo. Okay? Pero han time nga naging Christian na hiya, naiba na niya status. That's why, ano niya siring diha, Ephesians, last verse naton is, Ephesians, pamilyar na nito ba iyo, chapter 2, verse 8 to 9. Nasi nga di, for by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. So, gipahibarugo talaga ni Apostle Paul nga, we have been saved because of God's grace. Not because of being good toward God. Not because of our doing or our works. Kahit aton works talaga, kung magbibisi God, it's salvation, based in aton performance, dili kita mapasar. Agree? Kaya ano, tanan kita guiltyhan, ginyakan nila nga vices and manners. Tama? Unrighteousness, kalaswaan, hoti, inot damon check nga to, damon yaptak check. Oh, di ba? So, asya ni nga kuan ni itatong salvation is by God's grace. Gintalwas kita ni God. Okay, not because nga maupay kita, but because maupayan naton Dios. Nga gintalwas kita ni God, pinaagi han kamatayon ni Jesus Christ ngan resurrection. Christ faced terrible persecution and death, not because he sinned,
but because of our sin. Diba? He Christ and nag-face the second person of Holy Trinity, God the Son, face and experience the penalty of sin for God's elect. Para ini nga God's elect, di rin na mag-face ang penalty ang sin. Diba? So, ito nga, we are saved by grace through faith. So, ang salvation talaga is not by works. So, hopefully, gyapon, Sir Sam, na understand gyap naton. Yan na, kung ano, nakuha mo na kaya ano, More on sa sexual humanity dito nga sa Romans. Ito nga, Romans mm, kumbaga, tanan kita, guilty kita, na nahimutagyapad to. But, naani kita yan na, we study His Word, and then, we have a salvation, not because of our own doing. So, papaintindi lang ni Haato ni Apostle Paul nga, we deserve God's wrath. But because of God's grace and mercy, grace is not material thing. Grace is all about the character of God. Okay? Sino talaga ni Is talaga lahat ng buhay niya. Among iapon, oo. So, amot, by grace good iya. Oo. Kay hiyag hapon, kunwari ya pakita ng grace ng Dios, di riya masisave. Okay? Comment, question? Reflection na lang kita. In a reflection, may ba ka mo He not only do them, but give approval to those who practice them? Ano ito ng kanina? Kung ano kanina ito, make them lie. Ano ito? Yung kanina? They exchange about God. They exchange the truth about God for a lie. Isurrender brother Diablos. Sige. Kaya kita nyo ito, Kuan ini Romans 1:25 ito. they exchange. Ano ito? Ano itong result? Ano itong result? Romans Mm. 1:25. Exchange They exchange truth. They exist the truth the truth about God for a lie. Oh. They exist the They truth exchange about God for a lie. For a lie. truth about God for a lie. Ano na ito? But Oh. give approval. They not only do them, Tama oh. Amo gyap. but give approval to those who practice them. Nagets ko na ikaw Brother Jerry nga ano sa nga kuan ini clarification amin ni. They exchange. Duwari ni ra rebuke logo dan naghihimo hinmaraot wari ni ra rebuke i-correct ira pag in-approve. They exchanging the truth. Problema rin kay Ano? Hindi na LGBT. Wala na second Hindi nila pwede pag ginakanan, hindi ba? Magiging, pag ipapayat ka, pwede ka hindi kiyahan. ka tiyahan. Pero amo gyap mo pinalito may parang sir man do not judge. Doon lang ka. Masay ka bakit nakarap ako lalaki bayad na. Pero joke lang. Yung pag ginarap lagi. In a reflection, Aga 3 things na, brother. baka na ito para sa barkadahan natin wala 3 weeks na ito. Kasi, Romans 1:20. ikaw, bus lang yan, terpingin niya. Romans 1:20. Tanggol. Romans 1:20. Brother, yung bibiling natin. Sige, ano ito yung reflection? Yeah. Kailan ka gusto niya ka reflection? They exchange the truth. Ikaw brother, ano mo reflection yan na ano mo anong study? Dalawa. Sige, mouse. Kasi, ang point kasi ito na, ito nga, the last part na pinag-prove or practice. So, ako na ito nakukuhan itong part na exchange nila. Correct to the line. Era, ito na lang ang era, totoohan, susunod. Ito rin naman nila yung dikita. Oo, ang ganyan.
amo na naging root ito nga tanan. Mm. Di ba? Ito nga line. Mm. So, the more na Shield. itirang kasing kaupon believes the lie, Yes. follows the lie, the more na na-justify nila, asya nila yung kita, adamo kami na. Nag-ooro mo pa yan, no? Oo, natuod kami, amo nila sa tuwan. Di ba? Amo nila kina Sari pa, dahil ka siguro ka popular, tama na. correct. Not all kuhan right is popular. Not all popular is right. Nagkadaan, pero natin po ng mga talentado. Oo, kita niyo ba ito? Oo. Oo. Ikaw, kuhan, meron sila na yung reflection. Ah, May kami mag-bless. Ito. The exchange, look, The about exchange God. of the life for a life. Ito. And worship. The Serve. Created things rather than the creator. O pwede mo ba ito? Faith? worship and serve created things. Yung faith ngayon. Wala pa? Oo, ito lang nakapansin. Kanina, dire pa ito tayo na ganda makapansin. Kaya na mag... Claro na. Klaro na, faith ngayon yung faith. Amin siya. Ano na yung reflection? Sige. It is by grace you have been saved through faith. Hmm. So, magdanan kita ito. Itong version na is a checklist on being a wicked believers. James 2:10. Ay di man kita biyak perfect. Nakasablay mag-iyak. So, by tawag ini, by examining yourself, bagay ka mag-report. Na ito, ano po, ito. Examines. Warning natin naman. So, we have to evaluate ourselves and examine our faith. If it is genuine. Genuine. Kaysa rin pa niyo, kung nakakag-practice ka pa ito, di na mga lista, Oo. meaning, Christ is not in you. Christ is with us, but not in you. Diba? So, may napay... Ikaw, Sir Sam. May ka? Reflection? Ito na ang consequence sa dito na homosexuality. Point out na ang ano good nato is death good. Para good kailangan mag-change ka ron. Through faith para masolve ang sala sa Diyos. Through faith yun. Thank you lang. Sarili ba? Wala pa? Wala na pila. Praise God. So, ano natin notes ngayon? Very hot. Ang tumpay din eh. Decade. Ah, So, next week, chapter 2 na kita. Praise God. So, chapter 2 na next week. Yay! Madugog yung chapter 2. So, next week. Wala na additional, wala na pahabol. So, tama natin mo sa Brother Mario nga examine. Kumbaga, importante natin study, very head knowledge, application. I-work out natin, natin nababaruan din sa rin lesson ni Brother Rainier, be a doer of the word, not only a hearer. So, among ko dito ng usapan. Ayan, ito pinaka-importante naman. Skip na pag-ginalo din ito. Then natin Meron natin gina-apply ang kalugaringon. Yes. Kan diri kita na-obey. Yes. Ikan God ka man. Kaya duha ini.
application naton nga obedience siya kaman. Yes. Kaya kung i-apply natin pero di kita na obedience kaman, na kay betul siya